magwapong araw sa inyong lahat. Panibagong sorpresa na naman ang aming gagawin ngayong araw na ito. At ako nga pala si EJ Gabuat. At ako rin si Sandy Paragas. Ang gagawin po namin ngayon is itatanong namin kay tatay kung sino ang magde-deliver sa kanya ng gift. Kung baga huhulaan niya kung sino ang magbibigay sa kanya ng gift. At pagkatapos nun is papapuntahin namin si tatay dito sa sasakyan at siya ang magbubukas. At ang susurpresahin namin ay si Sir Marcelino Orbelio from Season. At ano pa ang hinihintay nyo? Arat na! Yeah, Lil Collie, Round 187 Production. Nung ako'y bata pa, nang iwan ako ng aking ama, matay lumuluha na. Di kaya ni nanay nang iwan niya, sa'kin ay may bumulong. Sabi ni tatay na huwag iiyak, malungkot ako, aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama, awitin ko ay alay ko sa'yo. Mahal na mahal, mahal kita, o aking ama. Ako at si nanay, iniisip ka. Sa panaginip na lang tayo nakikita. Ulitan natin dati mga alaala mo nung kasama ka. Haplos na galing sa'yo, mga payo na tinuro mo, di malilimutan, aking ama. Okay, let's gi. Let's gi. Mayakap siya at masabi ko na mahal kita. Ginagawa mo. Awitin ko ay alay ko sa'yo. Mahal na mahal, mahal kita, o aking ama. Magandang umaga po. Sir Marcelino Orbelio po. Opo, sir. Hindi makapasalita kasi Pero nakadinig niya po. naririnig niya. Pero hindi na lang maisalita. Bale, ano po? Ayaw pa man dahil ka dyan. Dito ka. Ay, bumlang marang marosel dito ka ako na. Bale, andito po kami tayo. Kasi po may nagpadala po ng ng gift nyo. Bale, sino po sa tingin nyo tayong yung magpapadala ng gift nyo para sa birthday nyo? Ay, kung sino idea nyo po. Hindi po pala. Marami kasi siyang anak sa nasa ibang bansa, kaya Ay, marami po. Ay, bum nagayad na. Payapayang kita. Ang nagpadala po tayo nung nyo, gift nyo, nyo rin po, anak nyo rin po. Bali, pinaparating niya po yung gift niya para po, sumaya kayo na Anting maduan. isipin nyo na hindi niya kayo nakakalimutan. Ganun po, yung gusto niya iparating sa inyo. Nakakatayo po ba kayo tayo? Kumadar ka ta. Bali, siya na lang magbukas na Bali, ilang taon na po si tatay? 59. 59 po. Ano, magtataas yung ulo ka. Siguro pa.
Ay, pasarobyo. Saan po namin kayo ng regalo. Saan nyo na lang po. Gusto nyo pa ba kayo po magbukas? Surprise! Ayan po, sir. Ayan po. Ay, money po. Naiyak po si tatay. Babantayan kung may sakit, dadapian ng nunang halik. At kapag gabi ay malamig, Ito pong regalo na to, galing po kay Ma'am Mercy. Opo, kay Ma'am Mercy po. Di Marce ka na. Yun ang tita. Kahit nasa malayo po siya tayo, pinaparating niya sa inyo na hindi niya kayo nakakalimutan. So, bali po yung sash po, meron na sash galing po kay Miriam po. Miriam from Lebanon po. Ipasok na lang po namin tayo yung mga handa niyo na binigay ni Ma'am Mercy po. No? Pag-picture po muna kayo. Picture po muna kayo tayo. Picture po muna. 1, 2, 3. hindi ko ma- Ngiti po, tatay. 1, 2, 3. Walang kapantay niyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala. So, bago po natin kakantaan ulit si tatay ng happy birthday, babasahin po muna ni Mai yung message po ni Ma'am Mercy. Tatay, happy birthday. You're the best father in the world. Ikaw ang tatay ko na nabibiro ko. Tatay ko, masipag, pasensya ka na. Tatay, wala ako sa tabi mo para maalagaan kita. Laban lang, tay. Huwag kang susuko. Alam mo yan kung gaano kita kamahal. Sana tayo magsalita ka na, namimiss ko na yung boses mo. Wala na ako mapagsabihan ng problema ko. Ikaw tatandaan mo tayo. Mahal na mahal kita. Sana napasaya kita sa munting surprise ako sa iyo. Malamig, yayakapin din ng mahigpit. Tatay, magdasal ka lagi. Alam ko kaya mo yan, tatay. Dahil ikaw ang tatay ko na walang inuurungan at tatay ko na matapang. Happy birthday, tatay. I love you and I miss you. Ngayon'y aalalayan at aka'y pagluluhay. May message pa pong babasahin si Mai na isa pa po. From Ito pa yung message niya po na from New Zealand. Isa pong anak ni tatay. Tatay, happy birthday. Salamat sa lahat ng payo mo at pagsasakripisyo sa amin. Sana bigyan ka pa ng maraming birthday. Mahal na mahal ka po namin. Love, Richie from New Zealand. Yan. So, happy birthday ko ulit, tatay. Kasi nanay pa ng message siya po kay tatay. Wala kayong katumbas, wala kayong kapantay. Mahal kong tatay, mahal kong nanay. Magaling ka na at makapagsalita ka na para
Nakausap mo na yung mga anak mo na nasa malayo. Happy birthday. Happy birthday. Maraming kabuhay. I love you. Again, happy birthday tayo. Nooy munting batang inaakay. Tay, happy birthday. Sabi ko kagsawang kami. Tandaan lang na dati kami lang sabi namin. Happy birthday Tayo sa'kin Tatay, happy birthday. Ang araw na to ay araw mo ngayon. Sana magpakalakas ka at marami pang birthday na dumating sa buhay mo. Kahit man saan kami mapagpag, nandito lang kami mga ano. And thanks to God, to all of Allah. Thank you very much. Happy birthday! Sana bigyan ka sana ng habang buhay sa habang panahon. Sana mapagkat sila lahat ng mga anak mo dito para sa ganun magkikita tayo. Alam ko na hindi tayo nagkakasundo noon. Pero ngayon, kakasundo na tayo. Sana happy birthday, Manong. malamig, yayakapin din Puta po muna yung ano natin, motion natin para hindi ma-tapos sa at kung So kakantahan po muna natin si tatay. 3, 2, 1. One, two, three. Isa pa po. Smile po ah. 1, 2, smile. Happy birthday, Tatay! So ayan po, natapos na naman po ang aming sorpresa ngayong araw na ito. Kay Sir Marcelino Orbelio. Grabe, nakakaiyak yun, partner, no? Oo nga mas halos umiyak na yung mga nanonood, pati yung nagbabasa ng message. So dito na po nagtatapos. So wag niyo pong kakalimutan mag-like, comment, share and subscribe. Don't forget the hit notification bell button. And Surprise!